Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning! Happy Wednesday! Happy Wednesday, people. Ang aga pa, guys. Wala pang alas 9. Guys! Pero tapos na ako maligo. Sila kakain ng breakfast niya. Lumabas kami! Bumili kami na! Oh, wow, puno yung fridge. Our fridge is full. That doesn't happen very often. We got this. Kasi di ba kahapon yung nabili namin vanilla, tapos ang taas ng carbs at saka sugar niya. So, pumunta kami ng shops para bumili nito. Gagawa ako ng breakfast ni Danny Boy. Gagawin ko na siya ngayon. Magsistay muna siya. Meron lang siyang mga paperworks na dapat asikasuhin dito sa bahay. Yung appointment niya, mga alas 10 pa ata, 10:30. Anyway, let's make his breakfast, guys. So, yung kakailanganin para sa breakfast niya, he's eating his breakfast right now. Yung coconut cream na may strawberries, na may chia seeds. Now, I will make him something different. So, Greek yogurt. Yung Greek yogurt, meron pa din siyang carbohydrates at saka sugar. Pero, piliin nyo yung less yung carbs at saka sugar. Kasi ito, sa malaki, ano na to ha? How many? 907 grams. Meron siyang 7.1 grams ng carbs at saka sugar 4.9 grams. So, meron sila iba-ibang klase dun. Kapag may flavor na yung yogurt, dun tumataas talaga yung carbs. Kasi yung vanilla, umabot ng 19 yung carbs niya at saka parang 17 yung sugar. Sobrang high na nun. And then, we will also need thickened cream. Yung thickened cream, yung carbs niya, less than 1 gram. Sugar, less than 1 gram as well. So, that's good. And then, we have strawberry. So, ito, kinat ko na siya kagabi kasi gagawin ko sana to kagabi. And then, we realized, meron pa pala siyang isang natirang breakfast. Tapos, yung ano din, yung yogurt din, high din in carbs. So, hindi na namin siya ginawa kagabi. But, it's all cut up, guys. Nakat ko na siya. Let's prepare the jars. Hintayin ko na matapos si Dan para magamit ko yung jar na yan. Hintayin ko lang siya na matapos, guys. Hugasan ko din yung isa. Okay, guys. Ito yung kailangan sa breakfast na gagawin natin. Greek yogurt, thickened cream, itong natural sweetener, nuts, and then fruit. So, pwede raspberry, pwede strawberry. Ito sa, keto-friendly siya. And then, mga jars. Pwede mo din siyang ilagay sa bowl. Para lang siyang halo-halo. Ilagay lang lahat. Do you think it's gonna be good if I do it all at once? Yeah. Okay. So, soak the strawberry there. Is that alright with you? How are you doing this, 2? Huh? Just 3. What, Monday, Tuesday? Thursday, Friday, Saturday I morning. know, just do 2? 2. Okay. Okay, so yung recipe na to, nakuha ko din online. I think yung, pangalan ng channel niya is Fat for Weight Loss ata. Australian siya, guys. Yung gagawin ko is tansya-tansya lang talaga lahat. And then, maglagay tayo ng thickened cream. Oops. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yung nasa video na napanood ko, yung ginamit niya, stevia drops. Pero wala akong nakitang stevia drops eh. So, ito yung gagamitin ko. Sweetener na may stevia. Sana okay ito. Yan na siya, guys. Yung isa, minix ko na yung strawberries, kaya ganyan yung itsura. Pero, nilagyan ko din siya ng chia seeds para lang mag-add ng nutrition, char. Yung nuts, ilalagay lang siya ni Dan pag kakainin na niya talaga. Guys, kakatapos ko lang mag-steam ng broccoli ni Dan. Ito yung lunch niya. Kakainin niya daw before siya umalis. So, maaga yung lunch niya ngayon. Ito yung ginawa natin kahapon. Yung chicken. And then, steam lang ako ng broccoli. Actually, lahat ng kinat ko na broccoli kahapon, steaming ko na siya. Tapos, yung iba, nilagay ko dito. So, this is your lunch for tomorrow. Thank you, babe. That's alright. All ready, my love. Is it good? Yeah. Yeah? That's good. Good. Nice.
Is it still cheesy? Not as cheesy. Not as cheesy anymore? Sure. Yeah, that's good. Oh. Off to work you go, my love. Why are you not wearing your work outfit? Too hot. Sobrang init ngayon, guys. 40 degrees today. 40, 42. Right? Yeah, sobrang init ngayon. So sabi niya hindi siya mag-ano. Sabi ko, hindi wow. Ikaw masusunod eh. Alis na siya, guys. Para makapagtrabaho na din tayo ng maayos. Pag nandito si Dan, hindi ako nakakatrabaho ng maayos kasi usap kami ng usap. Where is she still? Yeah. Off to work you go, my love. Do you wanna bring snacks, Aru? Sir? Do you wanna bring snacks? Yeah. You'll finish early, yeah? Oops. Are you gonna finish early? You gotta finish it. Yeah. Ano pala? Pupunta ako sa bahay ng kambal niya. Susunduin ako ng kambal niya mamaya kasi ibi-babysit ko yung mga bata, yung dalawang lalaki. So, after ni Dan ng last appointment niya, diretso siya dun. So, at least hindi ka na at least you're all good. You do not have to go home. You just go straight to Anne's. Yeah. Yeah. You look good. Thank you. May stain tong ano niya doon, yung top niya. Pero hindi naman kita kasi dark blue. Alright, my love. Oh, you should bring water. It's really hot. I'll get you water, okay? Okay. Here. Dalo Can tayo. you put that blue container? And the water Yeah, fridge? yep. Ano natin siya ng tubig, guys. Sobrang init talaga ngayon. Grabe. Lumabas nga kami kanina. Ano na, ang aga namin lumabas ha. Pero umabot na ng 30 degrees. Ganun kaaga. Lagyan ko lang ng tubig. Oh! Here you go, my love. Yeah. It's really cold. Ang Ang lamig. Sorry? Turn the air conditioner on today? Yeah, if I feel hot. Yeah. Yeah. Can't plan. Kasi ako, hindi naman ako mabilis mainitan talaga. Mabilis ako lamigin. Sobrang bilis ko lamigin. Konting hangin lang nilalamig ako. Pero kapag mainit, matagal ako naiinitan. So, minsan, kapag mainit na, like, kapag summer na, pagpasok ni Dan sa bahay galing work, sabi niya, sobrang init dito, pero para sa akin, okay lang. So, minsan, inuon ko yung AC kahit na hindi naman ako naiinitan para sa kanya. Para pag uwi niya, malamig yung bahay. Here you go. Thank you, babe. That's alright. Wow. You look guapo. Okay. Bye, love you. Yep. Okay, makakapag-edit na tayo, guys! Kanina pa ako nag-start nito. Kanina pa talaga. After kong i-prepare yung breakfast niya, umupo ako dito. Tapos, usap kami ng usap. Kaya kami ni Dan, hindi kami pwedeng mag-home-based job kaming dalawa. Nandito kami sa bahay. Siguro wala kami matatapos. Usap kami ng usap. Kung yung iba hindi nagko-communicate, kami over-communicate naman kami dalawa. Anyway, wala na siya. Kasi like, kanina ko pa ito nag-start. 10:30 na eh. Kanina pa ako nag-start nito. And yung na-edit ko pa, mga 3 minutes pa worth of clip. Pero siya, natapos niya naman yung paperwork niya, which is good. Kasi siya, inayaan ko lang siya eh. Kapag ako nag-i-edit, wala siya pakialam sa akin, kinakausap niya talaga ako. Kapag siya may ginagawa, hindi ko siya kinakausap. Kasi alam mo yun, para matapos niya yung ginagawa niya. Okay, edit lang ako, guys. Kailangan ko ito tapusin kasi meron tayong ganap mamayang hapon. Susundain tayo ng kambal niya. Charge natin siya para hindi mamatay ang ating MacBook.
Okay? See you guys later. Pagkatapos ko nito. Guys, nag-text yung kambal ni Dan. Sabi niya hindi na daw tuloy yung babysit ko kasi yung kamiting kasi nila is yung kuya ni Dan, yung accountant, no? Akala nila pupunta sila sa office ng kuya niya. So, iwan nila yung bata sa akin. I mean, pupunta ako sa bahay nila para bantayan yung bata. Pero, sabi daw ng kuya ni Dan, pupunta na lang siya sa kanila. So, hindi na kanila kailangan ng babysitter. Nakapag-lunch na din ako. Now, I will have mangga. Now, nalilagay namin yung mangga sa fridge. Ano na, hindi ko na siya nakakain araw-araw kasi nasa fridge siya. Parang tanga. Anong klaseng rason yun? Hindi ko siya kasi, ang lamig-lamig. Kahapon ko nga to nilabas kasi sabi ko ilalabas ko siya. Tapos, hayaan ko lang muna siya ba na like mag-chill dyan para hindi sobrang lamig talaga ng kinakain ko. Kasi sobrang lamig niya talaga guys kapag malamig talaga siya nilagay sa fridge eh. So ito, kakainin natin to. Tapos na din ako mag-laundry, nakapag-vacuum na din ako dito. Hindi ko pa siya na-map. Vacuum lang kasi kakain na din kami mamaya. Mag-barbecue kami, mag-oily na naman. So there's really no point mapping today. Pero at least nakapag-vacuum na ako, nakapag-wipe na ako. I'm gonna eat mangga. Okay? Na-miss ko to. Ilang araw din ako hindi nakakain ng mangga. Sobrang tamis na nito. Alam mo yung parang yung skin niya, parang numipis na din sa sobrang hinog na niya. Kasi ang bilis na lang niya i-cut. Ang bango-bango niya talaga. Iba talaga itong manggang to guys. Pasensya na naman sa mga gabi na dyan nanonood ng vlog ko. Naglalaway ako. Pasensya na po. Sorry. Kain tayo guys. Kain. No? Pasensya na daw, pero pakita. Oh, sarap oh. Tingnan nyo Tingnan nyo. Oh. Diba? Parang tanga. Kain lang ako guys. Sorry guys. Nandito na pala si Dan guys. Kanina pa yun dito. Nanonood kami ng yung replay ng Amazing Race. Kasi kahapon hindi namin siya napanood kasi we were out and about. Nag-dinner kami, diba? Tapos late na kami dumating. So, we're watching it right now. While commercial, ipiprepare ko yung dinner namin ni Dan. Kasi, magko-Korean barbecue kami ngayon. Ano yung film? Mukbang! Mukbang na naman! Korean barbecue na naman! Hindi nagsawa! Si Inday! Pero masarap kasi ito. And gusto ko ipatry kay Dan yung tinuro sa akin ni Miss. Pasan yung pork natin, babe? Dito na. May tinuro sa akin si Miss na sauce, diba? Tapos masarap talaga yun, guys. Ayan. Hindi ko siya nilagay sa freezer kasi alam ko nakakain. Kasya ba ito? Kasya yan. Isang pack lang yung binili ko eh. Ano kailangan natin? So, kimchi. Ano naman to eh? Keto naman yan, diba? Hala, do we have kimchi or did you throw the kimchi? The kimchi went off. We don't have kimchi. Oh, that's alright. Oh, bloody hell. Wala kami kimchi. Sabi ni Dan na ano daw. Look at it. It's network error again. Sabi ni Dan, ano daw, na-expire na yung kimchi, so tinapon niya. Ang hilig niya talaga mag-check-check sa fridge kung anong mga tinatapon-tapon. Kasi ayaw niya na may expired na something sa fridge. So yung kimchi, wala na. Nasa bin na guys. Wala na. Matagal na siguro yung wala. Hindi ko lang napansin. Kasi kahapon ko lang ito binili. Hindi ako nakabili tuloy ng kimchi. Hindi ko alam. You didn't tell me we don't have kimchi. I didn't buy any kimchi. Oh. Anyway, ito yung sauce na gagawin ko. Is it all good now? Yeah. Wait, ha? Sige. Sige, play it. Because I think the commercial is coming. Those are questions are good. I have to say. Play it, please. See? Okay. So, what happened? Hindi ako nag-ano, guys. Hindi ako bumili ng marinade kasi usually kapag nagko-Korean barbecue kami, bumibili talaga ako ng marinade para sa pork or sa beef. Ngayon walang beef, pork lang. Hindi ako bumili kasi hindi na siya kailangan i-marinate kung meron kayo nito. So, ito lang ito yung tinuro sa akin ni Miss na masarap talaga guys. In fairness naman talaga. Ito yung seasoned na soybean paste. Ganyan yung itsura niya. And then this one as well. Anong tawag dito?
Hindi ko na alam kung anong tawag, hindi ko siya mabasa, pero ganyan yung itsura niya, guys. So, itong dalawa, i-mix mo lang sila, tapos lagyan mo ng sesame oil. Ay, nako, ang sarap-sarap. Ano pa yung kulang? Wait, we have some mushroom, so maybe we can grill some mushroom. Not much. Okay, go with that, yeah. Is that okay with you? There you go. Grill the one that we have left? Because we don't have kimchi, we only have this and pork. Oh, I'm gonna do that in pork. Yeah? Okay, so not worry about the mushroom? Okay. Yeah, because I'm fine. I'll eat rice. Yeah. I'm thinking about you. Okay, so, hugasan ko lang to eh. Naghihintay tayo na matapos yung commercial. Hugasan ko to. Okay guys, let's do this. So, maglalagay lang ako siguro isang tablespoon nitong soybean paste. Actually, dadalawahin ko na. Kasi masarap to guys. And then, ito siya. Siguro ganyan kadami. Ay, konti lang pala. Maanghang pala to. Ang Danny Boy natin. Tapos, lagyan mo siya ng sesame oil. Oh, yummers. Bango-bango, guys. Yeah, feeling ko dapat mas maraming portion ng soybean paste. Tapos, konti lang nito. Lalo na kung ayaw nyo ng maanghang. Pero, of course, depende na yan sa panlasa nyo. Kung gusto nyo mas marami yung isa, kayo na bahala. Tikman ko lang to. Feeling ko yung ginawa ni Miss maraming oil. Okay na siya guys kasi medyo maanghang na siya ng konti. Mix nyo lang ng maayos. Feeling ko parang iba yung lasa nung kay Miss. Parang mas masarap ata yung kanya. Tapos parang hindi siya ganito ka thick yung consistency niya. So, dadagdagan ko siya ng oil, guys. Ayan, feeling ko okay na to. Ayan. Loh, what's up, babe? Guys, tapos na kaming kumain. O, diba? And alam niyo ba, walang mukbang na naganap kasi si Dan sobrang na-busy. So, ang daming tumatawag sa kanya. So, hindi na lang namin natuloy yung mukbang. Kumain na lang kami ng maayos. And now, I'm transferring the files. Wala lang. Transfer lang ako ng files. Okay na ako. Pero yeah, kailangan ko yan ayusin. Nood tayo guys. Money Heist Season 1 pa din kami. Pero episode 9 na kami. Yes. Late na guys. Nakatatlong episodes kami ng Money Heist. Malapit na ata namin matapos yung Season 1. I-prepare ko lang yung lunch ni Dan para bukas. Asan na yun? Puno na kasi yung aming fridge char. May natira pala kaming pork kanina, hindi na ubos. Yan, kailangan ko pa yung kainin do. Bumili ako ng salad ba para isa sana sa mga lunch ko, pero hanggang ngayon hindi ko pa siya nakakain. Kasi tinula yung inubos ko. Asan yung lunch ni Danny Boy? Asan kayo nalagay? Hindi talaga nakakain ng maayos si Dan. Konti lang din nakain niya na lettuce. Sobrang busy niya kanina. Daming tumatawag sa kanya. Asan yung lunch ko para sa kanya? Uy, nilabas na niya ba? Wait. Iba to nagluto din siya ng kanina. Yan. Ay, alam niyo, feeling ko kinain niya. Buti na lang kinain niya. Kasi konti nga lang yung nakain niya. Akala ko ito yung kinain niya, yung capsicum. Hindi pala. Gumawa kasi siya nito kanina. Akala ko ito yung kinain niya. So, chicken yung kinain niya. Yes, tama. Diyan ko nilagay yung chicken. And ito yung baon niya bukas. Good job. Nandun na sa kwarto. Tulog na siya Bumangon lang ako kasi i-prepare ko nga sana. Ilalabas ko nga sana. Nakalabas na pala yung niya, guys. So, okay na tayo dito. Kanina pa ako nakapag-skincare before pa kami nanood ng series. Nakapag-skincare na ako. Yung nasa lips ko is yung Laneige lip mask. Nasa lips ko.
Bango. Anyway, yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Sana na-enjoy nyo. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye.